mag-slice muna tayo ng bantio. Tapos lang magbalat. Okay, so pwede natin, guys, mag-slice tayo ng bantio. Ganon yung pag-slice. Yung, yun. Slice ng bantio. Masarap. Ayan. Oh. Tapos, imo siyang yan, kumutan ni asin para ano, Bisaya lumoy. Okay. Okay. Pwede to lagyan ng yung chicken, meat, manok. Yan. Ito isda, pwede. Isado. Pero kung wala ka sa budget, so pwede na to, mega sardines. Pwede na. Kung meron kang budget, why not di ka gumamit ng mga meat. Meat na pwede yung chicken. Pwede yan.